Tayo dito, dito kami sa may Sariaya. Meron kami nadaanan na dalawang nagbabike, ano, galing Quezon City, papuntang Northern Samar. Naku, napakalayo ng biyahe nito mga lodi. Ang layo pa ng biyahe nyo, sir, ah. Layo ng biyahe nyo. Samar. Ka namin ito kung saan ang labas. Okay. Ngayon lang tayo dadaan dito, guys. Ay, nako. Dadaan tayo dito, boy. Wala na pala tayong gasolina. Dadaan tayo rito. Wala na palang gasolina. Susubukan muna natin. Pag may gasolinahan, magagas tayo. Napa ano tayo yata, napalaban dito sa ano natin, sa shortcut, sa bypass. So iiwas lang naman tayo sa mga kabayanan. Kaya lang hindi pa ako nakapag gasolina. Ito yung ano dito, guys. Na naghanap tayo ng madadaanan pero wala tayong gasolina. So titingnan muna natin. Ayan, oh. Kaya ganyan. Mamaya baka matumba yan, eh. Ayan na. Kaya wag ka tatapat dyan kasi baka matumba. Yan, oh, diba? Diba? Uy! Sayad, ah! Sumayad yung putris natin, ah. Sumayad dito, oh. Sumasayad, ah. Shout out sa biyahe ni Libog. Biyaheng Libog. Okay, guys, nasa Camarines Norte na tayo, guys. So time check, 2:30. Kaya yung mga pumupunta ng Pulangi, Albay, Sorsogon, guys, mas magandang dito kayo dumaan. Dahil mayroon kayong makikita na waterfalls. Ayan, oh. Waterfalls. Ganda, no? Di talaga siya nawawalan ng tubig. Matagal na yan, boy, pero hindi siya nawawalan ng tubig. Tagal na yan. Hindi siya nawawalan ng tubig. Picture. Oh, dandan, ha. Oh, may ano sa likod. Huwag ka nang tumawid. Oh, sige na. Ikaw naman.
Diyan ka. Hmm. So yun na. Shoutout ka na. Baka may shoutout ka. Oh, anong pangalan mo, sir? Jason. O si sir, oh, baka may shoutout din. Sige, salamat ah. Diyan lang sa Talubat at dito kila Kuya sa gas station ng Bagong Silang. Alin? Ganon? Sige. Salamat. Oh, nakalak nga oh. Wala. Nakalak. Ayan oh. Nakalak yung pinto ayan. Kalak. Aw, wala nga pala dyan si Tita Amin mo. Ganda ng kalsada. Yay! Dito na tayo! Talubati! Ha? Talubatib na tayo guys! Nandito na tayo, nandito na. Talubatib na. Asan? Talubatib na guys! Alas 4! Okay guys, time check 4 PM. 4 PM. Sampung oras at kalahati. Alright. Thank you Lord. Thank you Chuchay. At maganda yung panahon. Nakapag ano tayo ng walang ulan. Diba? Kaya nga. Huh? Alright. Ah! Yun na. Okay, dito. Uy! Si Jason. Parang wala tayong kuryente ah. Parang walang kuryente. Ayan no. Ay, di. Hey! Si Chloe. Ay, mga kalagpas na naman tayo.
Hanip makakalagpas na naman ako. Uy. Ay, thank you Lord.